Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli. Today we're gonna visit one of the best cafe in Ormoc City, the Secret Cafe. Balik. Hey guys, nami karon sa Secret Cafe, nangaon mi silang food sa Anli karon no. So wala mi ka vlog ganiha kag busy kami kaon. So karon na-stop na mi kaon kay busog-busog na gamay. Stop na ka. Then ako pa ang nag-stop kay busog naman ko then mana sila. Nag-snack ra ko. Snack pa lang ni. Stop pa lang. Dinner naman na siya, dinner. Diba? Okay, gusto na kaya pa like big stands up. Nana dali na pita. Nato dali na pita. Okay, awards. Ikat. Tut. So guys, sayang busog naman ko. So una ko pagbalik na to, sayang akong 147 no. So amo sang ida og stress story karon. So mga musta sa itong mga kauban dali guys, kay mag-busy kasi sa pagkaon no? So, kumusta man ma'am? Actually guys, basta ganyan ka mo pasalon, di ka kaayo mo sulti, kay maawaw man ka. Gwapa kay ka, siya ka nakasalon mo na siya. Huwag mong tanawin guys, gwapa kay siya karon guys. Si Pabebe. Kasi nakasalon siya. Siya, cute kayo siya no? Okay ha? Boy, okay ang late. Okay ang late. Ana na lang permit. Ano siya, basta nakasalon ganing siya. Kumusta yan? Ipiyakan. Lonely. Magandang lighting mo. May lighting ka nga dala, no? May lighting. Lovebirds. Just when I thought I was over it. Niuling ako. Unfortunately guys, na nag-pair mi karon no, but kami nag-pair and then sila sad nag-pair sila. Si Gerard kay wala siya ka-pair, which is sad. Si Gerard kay wala siya pair. Gerard, it's okay, Gerard. It's okay. Basta busog. Saan? Okay lonely. Basta busog. Busog pa? Busog na ka? Ay, sure Dapat kayo ang lighting niya, no? Perfect ba? Mama Mary. Mama Mary? Mama Mary. So naka-second batch na guys, na may new, may bago. Yan, second batch siya sa third, kapila ka third? Kapila pa rin. Second pa mo. First, second, yeah. Palaban si Mayor. Fourth ka. Fourth? Imo. Ako? Oo. Ay, manggod. Picture me. Di ko alam manggod, di aga man ako. Mayor, driver, pa-pair. Basta. Nag-snack pa lagi ko? Uy, dapat hot doon ha, kay sayang dilihot doon. Na additional 20 ba yan?
Don't mind us na lang kay walang food na sasayang kapag kami magkasama eh. Di ba? 20 pesos left over. Kaya pa pag-sure ba? Kaya pa magsiya. Kaya pa magsiya. Ito ang CR. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Kapila? Apat. Kapila na na! Hoy, kapila na na! Fourth round guys! Sa sila, wala pa ang busog. Pakito lang ka chicken. Ha? Saan? Mag-gym ako sunod ba rin yan? Gym shirt man. Nice. Pwede. Okay ng lighting. Di na ako kaya. Pero ang feeling ba mo? Ako yung cerebral na di siya pumalis. Ambot. Dili mabasa. So guys, ang technique guys para di mo mahawa sa inyong chair is magkinaon mo ginagmay lang. Ginagawa ko par. Ano yan par? Tatlong manok pa. Actually guys, we pay 147 pesos for the meal. Then, we need to finish all the food para dili makabili 20 pesos para sa leftovers. Kasi unlimited kasi ito eh. Laban na ito, no? Visitor ka pala par. Ano sa last trip? Maybe. Bachelor, di ba? Nakay na. Guys, the feeling of being third wheel is here. Nakaka-work man. The feeling of being third wheel. Akbay. Sweet moments. Natangit. Ayun, Ako pa mo doon sa pagkain. Sige, ulit ah. Ito yun ah. Ako baba. Hindi lang po ikaw na. Kiss. Eh, mga sweet ba? Sweet moments. Ito na. Jude. Hangit siya. Right. Ato i-cheers yun man. Go. Kaya mo yan. Go. Get alone. Sige, talo. Yun, bagsak. One of the food fighter in the Philippines from Tacloban City, Philippines. Galit sa world. Dati yan sa pagkain ah. Sunupin. Sunupin. Lupit.
face products for effective cleansing, making skin rough and dry. Now there's new Nivea Extra White Micellar Cleanser.